Hi! This is Weng. Welcome to my YouTube channel. So sa video natin ngayong araw ay may share ako sa inyong isang beauty product. Okay, so hindi naman lingid sa kaalaman nyo na nagdadalang tao ko ngayon kaya medyo sensitive ang skin ko. So medyo maingat na ako sa paggamit ng kung ano-anong pampabeauty or beauty products. Ayan. So nagkataon naman na may nagpadala sa atin ng isang organic bleaching soap. Ayan, so, pinadalan tayo ng beauty solution ng isang sabon na safe para sa mga nagdadalang tao, katulad ko. Safe din siya sa mga lactating woman at pwede rin siya sa bata. Ayan, kasi nga organic siya. So, kung gusto niyo malaman yung review ko about this product, keep on watching. Okay, so by the way, yung CEO nitong beauty solution ay si Sis Karen. Ayan, siya yung nagpadala sa akin. So, this is organic bleaching soap with goat's milk. Ayan. Ayan, so huwag nyo na lang pansinin yung ingay, medyo humahamog na. Okay, so nakalagay dito yung mga ingredients niya, which is mga natural ingredients. So meron ditong tea tree oil, sunflower seed oil, virgin coconut oil, vitamin E, and goat's milk. So wala kang makikita dito na mga, alam niyo yon yung mga ingredients na hindi pwede sa buntis. Yan. So, all in all, okay naman yung kanyang mga ingredients. Pasok naman siya sa banga. Okay? When it comes to the packaging, I really like the packaging. Napaka-social. Pinag-isipan. Ang gandang tingnan. Okay? Ito yung laman niya, dalawa. So, actually, mayroon siyang free na 65 grams. Ito yon. So, ito naman yung malaki. Ito ay 135 grams. Marami siyang pinadala sa atin, 3 set. Nagamit ko na yung unang set. Ayan. So, nagamit ko na yung ganito kaliit. Naubos ko na siya and hindi ko na siya mapapakita sa inyo kasi nagkadilos-dilos na siya sa CR. So, etong ganito kalaki, ayan, nagamit ko na. So, eto na lang po yung natitira. So, nakagamit na ako ng kalahati halos or more than kalahati nitong malaki. So, medyo matagal-tagal ko na rin po siyang nagagamit. So, ang good thing dito sa product na to, hindi po siya madaling maubos. Hindi siya madaling maubos, hindi siya madaling matunaw. So, yung unang tinray ko, kaya lang naman siya nagkadurog-durog na kasi naman, naubos na talaga siya. Talagang hanggang huling patak na gamit ko talaga siya. So, eto na lang po yung natitira dun sa isa pang bar. So, pagdating dun sa tigas ng sabon, very good siya sa akin kasi ayoko ng mga sabon na humuhulas. Ayoko ng ganon, ayoko nung naghahati-hati pa, hindi ko bet yung ganon. So, very good to sa akin. Ayan. So, pagdating naman sa amoy, okay naman yung amoy niya, mabango siya. Kaya lang nga, dahil medyo masela ng pang-amoy natin, dala nga ng tayong buntis, medyo hindi ko naman siya masyadong inaamoy. Pero kaya ko siyang pagtiyagaan kahit papaano. Pero mabango siya, mabango siya. Kung hindi ako buntis siguro, love na love ko yung amoy nito. So, medyo naging sensitive lang ako. Kaya medyo hindi ko siya kayang amoy ng matagal. Ayan. Tapos, ang maganda pa rito, mabula siya. Mabula siya. So, kahit konting sabon-sabon lang, okay na siya sa akin. Yung amoy niya, parang nalalapit sa amoy ng Siway Gabriel. Pero mas mabango siya. Ayan. So, ano naman yung effect niya sa akin? So, ang effect nito sa akin ay, ang pinaka nagustuhan ko sigurong effect, nakakawala siya ng kate. Noon kasing nag 6 weeks na ako, nararamdaman ko, nangangati na ako, masyadong nagiging sensitive ang skin ko. So, ang maganda rito sa product na to, nakakawala siya ng pangangati. Narelieve niya yung sobrang itchiness ng aking legs. Kaya super gusto ko siya. At the same time, kapag naliligo ka, di ba, normal naman sa mga whitening soap na nagpipil. Pero ito, hindi siya katulad ng isang soap ko na nasubukan na sobrang lalaki yung napil sa akin. Sa akin, hindi masyado yung napipil, maunti lang. Siguro kasi hindi ko siya binababad ng matagal dahil nga medyo hindi ko bet yung mababangong amoy sa ngayon. Kaya siguro hindi malalaki. Pero merong isang vlogger na nag-review nito na ang sabi niya sa kanya, pag binabad niya, malalaki yung natatanggal na balat. Sa akin kasi medyo onti-onti lang kasi nga hindi ko siya kayang ibabad kasi nga sa sitwasyon ko ngayon, medyo nahihirapan akong amuyin siya ng matagal kaya ayoko na siyang hawakan.
At dahil dyan, umuulan na. Sana hindi masyadong masakit sa tenga yung patak ng ulan. Hayaan na natin, huwag na nating pansinin. So pagdating naman dun sa claim niya na extreme whitening. Actually, sa lahat ng sabon, hindi ko ma-judge yung extreme whitening na yan dahil na maputi akong likas. Siguro medyo mas may tinitim ako ng konti, masasabi ko na talagang bonggang puti. Pero hindi ko naman sinasabi na wala siyang effect. So the fact na nagpipil siya, effective siya. Ayan. So by the way, ang presyo nito ay 250 pesos only, available kay Sis Karen. And ito ay made in, actually sa ano lang ito ginawa, sa Balagtas, Bulacan. Taga Bulacan ako, so dito lang sa aming bayan. Bayan ba ang tawag? Dito lang sa aming probinsya gawa ito. Kaya, ayan, tatangkilikin ko talaga to kasi bukod sa gawang Pinoy, ayan, dito pa sa province namin to ginawa. Kaya, ano, must try talaga. So, susuportahan ko talaga to ng bonggang-bongga. Ayan, so dahil lang sinabi ko, merong 3 set na binigay sa akin. Medyo matagal naman siyang maubos. Siguro yung isang set, isasama ko sa giveaway. To be announced later, gagawa ko ng another video kasi 30,000 subscriber giveaway. Kaya lang yung isang isasama ko sa giveaway, yung products na isasama ko, naiwan ko sa school. Kaya hindi ko magawa agad yung video. Siguro, to be announced later yung ating giveaway. Wait nyo na lang po. So, magkita-kita po tayong muli sa aking mga susunod pang video. See you in my next one. Bye!